Guys, good afternoon. Welcome back to another vlog. Today is Thursday and 1:30 na ng hapon, nakakaloka. Wala pa akong nagagawa. So, yun, again, I woke up at around 11 something. Kasi 'di ba, usually pagka umaalis si Habi, natutulog ako. And ang dami ko pa naman planong gawin ngayon. Pero my goodness sake, it's very last minute kasi today is Thursday and it is our second wedding anniversary ni Habi. So, hindi niya ako binati kanina. Siguro nakalimutan niya. Well, I don't care naman kasi hindi naman talaga dapat kami nagse-celebrate because it's just pure of cheesiness, mga ganon. Hindi namin naaalala yung mga ganyan. Pero ako talaga, bilang mahilig mag-DIY guys, I wanted to give a little surprise and you know, it's the thought that counts. Hindi naman kailangang bonggang-bongga. Well, the plan is, I will prepare something like this and that. Tapos, pagtingin ko, kulang pala yung resources ko. I only have 5 red balloons right there. May mga colorful ako. Ayoko naman na isama yung mga tsaka birthday party ba. So, yon. And candlelight, pa-flower, ganyan. Pero, wala cake. I'm planning to make a cake. Well, actually, I told him na nagka-crave ako ng cake. I don't know if he's gonna buy because he doesn't have any idea na ano nga siguro namin ngayon. Siguro naalala niya pero hindi lang niya binabanggit kasi sobrang busy niya guys. Like, nagpagising siya sa akin ng sobrang aga and maaga din siyang pumasok today. So, I bet may project siyang tinatapos. And yeah, I don't mind na nakalimutan niya kung anong date ngayon. Pero ako gusto ko talaga maging special pa rin even if at the end of the day na. So hindi ko muna siya binabate. Mamaya na lang siguro. Nag-film ako ng video, kumanta ako ng French na kanta yung Perfect. Inspired by Miss Anna Kay, diba? Kumanta siya kay Jeloy nung birthday niya. So idea din yun kahit papano. But then I found French version of it. So, medyo awkward. Ipapakita ko sa inyo sa next clip kung mapapakita ko. Konting-konti lang naman. Hindi ko pa siya na-edit kasi kailangan ko mag-add ng mga videos and pictures namin, clips namin together para magmukha namang ka-in-love. Mahaba yun 10 minutes. So, yeah, inom nga muna ako kasi hinihingal ako guys. Like, gahol na gahol ako sa oras. Hindi ko alam kung anong gusto kong gawin mangyari sa buhay ko. I will go now to Baby Boy School right after ko isampa yung mga nilabhan ko. And magpo-purchase ng uniform and then kukunin ko na rin siya para samahan niya ako to go to the grocery or somewhere to the mall to buy a little present. I honestly have no idea kung anong bibilhin ko para sa kanya because he has everything already. Kung food naman, kung alak, meron siya, mga ganun-ganun yung mga hilig niya. Pero yung food kasi very common, so I'm planning to give him a little something na susutin niya or gagamitin niya, ganyan. Pero we'll see. Wala pa akong idea at all guys. Either sapatos or pouch na lalagyan ng mga toiletries niya or damit kasi madami na siyang damit. Hindi ko alam, no idea talaga ako pag sa kanya kasi he doesn't ask for anything and I am like him. Ganun din ako sa kanya and also hindi siya materialistic, so I don't know what to do. Kaya push, naka-tassel earrings ang lola mo. Tingnan nyo. Guys, may mga patches ako kasi super init, diba? Alam nyo naman. Hindi lang halata kasi natakpan siya ngayon. I'm wearing this one kasi wala akong masuot kanina nung habang nag-film ako and kakulay niya yung tassel earrings ko. Ang dami kong sinasabing haba-haba na ng chika ko na to. But yeah, anyway, I'll try to bring you guys aking mga kaganapan for the rest of the day. And I'll see you guys later. J'ai trouvé l'amour. Char! Fait pour moi, ne regarde pas autour, essuie mes pas. J'ai trouvé un homme si beau et si doux. Je ne savais pas qu'ensemble bientôt créer en nous cet enfant que n'est tombé amoureux. Pour nous c'était qu'un jour, je ne partirai pas demain. Embrasse-moi comme tu sais, ton cœur est tout ce que j'ai, et dans tes yeux tu tiens le mien. Bébé, danse dans les noix, dans les creux de tes bras, les cœurs remplis
tu n'es pas l'aimer. Soudain je le souffle coupé. Nuit, crois-moi, je l'ai tué. Parfait ce soir. Char. J'ai trouvé un homme plus fort que n'importe qui. Il partage mes rêves, j'espère partager sa vie. Trouver l'amour pour se porter plus que mes secrets. Pour ces ensemble, j'ai porté nos enfants. Somos comme nous aimons, luttant contre le temps. Je sais que tu es pour nous deux. Chérie, tiens-moi la main, suivant notre chemin. Juste vamos future danse, c'est sûr, bébé, danse, danse noire. Dans le creux de tes bras, le cœur rempli d'espoir, te donne écoutant notre chanson. Tu vois en ce que je vois, j'ai rencontré les bons de tu de mes quoi, j'allais tuer. Parfait, ce soir. Walang ganap. Pauwi na kami. Nasa taxi kami ni Bebe Boy. And, yeah, wala akong clips masyado. Galing ako sa school niya. Hindi ko rin nagawa yung mga gusto kong gawin. Pero, ano, haba kasi ng pila sa uniform. Tapos, dumiretso kami ng grocery. And, namili kami ng konti. Tapos, nagtingin-tingin na rin kami sa, ano, sa mall kung ano mabibili namin per hobby. Pero, wala akong nakita, guys. Meron, kaya lang hindi ako satisfied. Parang hindi, alam mo yun, yung hindi ko feel. Baka hindi niya magustuhan din. So, wag na lang. Bumili na lang kami ng chocolate and yeah, pang dinner namin mamaya. Yun. When? Later. Si Bebe, oh. Which later? You have a balloon? Which later, Mama? Mamaya. Bahay na kami, guys. Nagtali ako ng buhok kasi init na init ako. Hindi ako sanay nakalugay. I'm in the fridge now. I'm trying to fix yung mga pinamili namin. And dito na si Habibu, guys. Kaya nagwi-whisper ako para hindi niya ako marinig. Nakakaloka. Hi, guys. Kakapatulog ko lang kay Bebe Boy. And si Habi, inutusan niya ako na bumili ng tonic water niya and chips. So, pupunta tayo ngayon sa grocery. Tagal niya bago matulog. Pero ano, siguro for sure, after nyo uminom ng gin tonic, mamaya makakatulog na yun. Wala pa akong nagagawa at all, guys. Like, okay, na-edit ko na yung video. Pero yung surprise ko, hindi ko pa nagagawa. So, we'll see. Papakita ko sa inyo mamaya. It's already 8:15 and ngayon lang ako mag-uumpisa ng mga ganap ko na gagawin kong pang surprise. Kasi pinatulog ko muna si Habi. Hinayaan ko muna na makatulog siya bago ako mag-start. Kasi magtataka yun na wala ako sa tabi niya kapag mga ganitong oras. So, yun, nakatulog na silang mag-ama. And right now, my first thing that I will be doing is to coat this one with chocolate para lumamig na siya doon sa freezer. I will just melt this one. Cooking chocolate siya na 70%. So, yeah. Pinapakuluan ko lang yung tubig ko. And then, I will be using... Nasaan na yun? Ito. Ito natin ilalaging chocolate. Hindi na talaga kaya maggawa ng cake, guys. Kasi I have to Google it pa. Tapos, ano pa yung mga ingredients na kailangan ko i-prepare. Ganon. Huwag na. Ito na lang. Ito na lang yung pinaka-surprise namin. Which is okay lang din naman. I'm not gonna put everything. Andun yung iba. Andun. So, pinili ko lang yung medyo malalaki ng konti. Tsaka, yun ang i-coat natin. Para mauna na siyang tumigas sa fridge. Okay, putul-putulin ko lang to. I'll get back to you guys. Wait lang.
Ito yung ilalagay ko sa gift, guys. Isang malaking box ng chocolate. Tapos, sabi ko hindi food ang kukunin ko. Pero wala talaga kami makitang ano yung pang regalo sa kanya. Ito, hot na peanuts. Mukhagising na yun. Oh my gosh. Ito, pain is good. And very rare lang kasi yung mga to. And ito, favorite niya to. So, yeah. Kahit pricey na, ito na lang ilalagay natin doon. Guys, ang haggard ko na, pero nandito ako ngayon sa guest room and ituloy natin ang laban kasi nga tulog pa yung mag-ama. Naririnig ko na hindi pa naman nililipat ni hubby yung pinapanood niya, so it means tulog pa siya. So I have here number 2 ba to? Mukhang 5 2 na second wedding anniversary nga namin, diba? And then, I bought crepe paper na red tsaka golden para complement doon sa number 2. And extra balloon pero colorful pa rin. Kukunin ko lang yung mga red niya para may pandagdag sa 5 na meron ako. And also, I bought a ribbon. Pang-decorate ko lang ng konti doon sa gift. Kasi diba yung gift wrap ko is white. So, yeah, and I will be setting up here, guys. Magsiset up ako ng sorry kung nag-whisper ako, hayo ko lang na magising sila. Even though magkabilang kwarto sila, baka marinig nila ako. So, yeah, I have this maroon tela na ginagamit ko pag nagdi-DIY ako, pinanlalatag ko sa probinsya. Dinala ko dito. So, ito na lang siguro yung gagamitin kong panglatag dito na lang sa guest room, guys. Hindi na sa kusina. Para kakaiba naman. So, eto, and I found ang dami kong satsat, mamaya gising na sila. Yung Christmas light namin dun sa Christmas tree before na ginagato lang, pinipindot lang. Hindi na kailangang isaksak. So, gagamitin natin ito, guys. Ala. Ayun. Gagamitin natin siya. And, ano pa bang gusto kong gawin? Basta makikita nyo na lang mamaya. Push na natin to.
Sobrang pagod ko na, OMG. It's already 9:30 and tapos na ako so far. Gigisingin ko na yung mag-ama kasi tulog pa talaga sila. Hindi talaga sila gumigising. And I'm done. This is how it looks like. Wait lang, pakita ko sa inyo isa-isa para makita nyo. Ito na siya, guys. This is how it looks like. And as you can see, konti lang yung balloon na ginamit ko. And yung mga crepe paper na gold tsaka red nag-act as parang antag doon petals. Pero wala kasi tayong pa petals, guys. And naglagay ako ng mga kandila. Ayan, sisindihan ko yan mamaya. Ayan, ayan, ayan. And then, andyan na yung gift. Hindi talaga ako perfect mag-ribbon eh. And nagsulat na ako ng mabilisan ng happy anniversary, babe. And yung number 2, nilagyan ko lang ng stand na bote. Sorry, nagwi-whisper na naman ako. But yeah, that's it. Yan yung pailaw, yung Christmas light. Check natin. Ayan, ganyan yung ganap niya. Mamaya, tapos may mga kandila. And that's it. Sobrang dali lang. Hindi naman siya ganun kabongga, pero at least, diba, it's the thought that counts. Effort pa din yan, besh. And doon, ilalagay ko mamaya yung strawberry. Wala tayong cake, guys, kaya strawberry lang ang peg natin. But yeah, it's fun. It's fine. Charot. Yun, hinihingal na ako. I'll go and wake up the 2 para mapanood muna nila yung video. Ayan, gising na si Bebe Boy, guys. Kaya lang galing siya nagwiwi. Kaya hindi ko mapakita. Nagtataas ng boxer. So, yan. Pupunta kami sa kwarto ni Habi and ipapanood ko sa kanila yung video. And then, right after that, magpa-pretend ako na magluluto para kahit papaano wala ako doon kasi nakaka-awkward yung ginawa ko. Diba, nak? So, right now, guys, pinapanood na nila yung video ko and sinet up ko na yung ating mga kandila. Sinindihan ko na tapos nilagay ko na dun yung strawberry natin. So, let's see how it looks like. Ayan siya, guys. Ayan. Hi guys, gabi na. It's almost midnight. So, ayun. I'm done. Sobrang happy. And at least kahit papano nabigyan ko ng butterfly sa stomach tong mag-amang to. I am removing my mascara. Ayun yung ayaw ko sa mascara eh. Hindi ako nagmamaskara masyado kasi tamad ako magtanggal. Pero yeah, I'm using this Sunflower Beauty Oil from Human Nature. Ito yung pinangtatanggal ko ng mascara ko, guys. Hindi ko na napakita yung reaction ng mag-ama, guys, kasi of course, they are not public people. So, hindi ko na vinlog. Kaya, bear with me on that part. Pero so far, ayun, nabigyan ko sila ng butterflies, right, baby? Sa kanilang mga Channing tattoo. Kinilig naman si Habi and ayun, medyo guilty siya na hindi niya naalala yung... Well, si Habi hindi talaga siya into dates, guys. Kahit birthday ng nanay niya, nakakalimutan niya. Yeah, that is it. We are so happy together. That's all that matters. And the surprise is worth it. Kahit na hindi naman siya ganun kabongga. It was fun. It was the best for all of us. So, yun lang, guys. And kung na tong vlog na to, panibagong vlog na lang for tomorrow. So, thank you so much for watching. See you again tomorrow. Bye! Good night. Love you so much.